sa mga may BIOS model 2017 na first time nakaranas din ng mawala ng power ang kanilang cigarette lighter. Ayan po. So, tinignan ko sa manual page 346. Hinanap ko ang cigarette lighter. Cigarette power outlet number 1, power outlet cigarette lighter. Ampere nya 15. So kahapon pumunta ako sa Toyota Dasmariñas para bumili ng fuse para sa cigarette lighter 15 ampere. So nung nakabili ako, tinanong ko sa kanila para makasigurado kung saan nakalagay sa fuse box yung para sa cigarette lighter number 15 ampere. So busy sila, ako na lang gumawa. So pumunta ako rito sa engine compartment, hinanap ko ang fuse box. Ito nakita ko. So nung binuksan ko siya, tinignan ko, hinanap ko ang 15 ampere. Nakita ko yun, kulay blue, 15 ampere. So nung pinalitan ko kahapon, hindi pa rin siya gumana. So nagtanong ako doon sa mekaniko roon. Hindi rin nila alam kung bakit hindi gumana. 15 ampere din sabi nila. So hindi nila alam kung saan yung para sa power outlet na papalitan. So wala siyang time. So bumalik ako sa opisina nila para magtanong. So wala akong mahanapan. Tingnan ko sa information nila ron sa service center nila. Sabi sa akin, hindi rin niya maano saan nakalagay, ano ba yun. So sabi niya baba-diagnose na lang. So tinanong ko magkano diagnose, 1.5. So nanlumo ako, 1.5 para lang sa fuse na yan, ha. Kasi da-diagnose nila, hindi rin nila alam eh. Kakataka naman. So ngayong umaga, susubukan kong hanapin. So ito nga yung fuse box kanina na tinignan ko sa engine compartment. So nung tinignan ko rito sa kabila, magkaiba pala ang engine compartment at saka ito instrumental panel ng mga fuse. Ayan po siya. So dito pala nakalagay yung para sa power outlet ng cigarette lighter. So tinignan ko sa YouTube asan yung instrumental panel, kasi kung dadiagnose pa pupunta ako sa Toyota 1.5. So nandito lang pala sa may dashboard. Paano alisin ang dashboard? Ito nakikita niyo to, nakaganyan yan eh, original. So tinuklap ko rito. Ayan, mahirap yan, ha. Gumamit ako ng maliit na ano, pero kaya ng kamay kung matigas ang kamay nyo. Pero ito, ginamitan ko ng maliit na screwdriver. Ginanong ko siya habang hinihila yung dito. Ayan, para mabuksan nyo yung dashboard. So nung nabuksan ko, ayan na siya. Hinanap ko na po. Ito, andito pala nakalagay yung instrumental na panel. Ito instrumental panel to, ha. Andito nakalagay yung mga fuse. Ayan. Nakikita nyo, kung makikita nyo, ang hirap kasi yung kulay blue. Yung kulay blue na fuse.
number 15. Yun, yung para sa power cigarette outlet. Okay, so pinalitan ko na yan. So ngayon testingin natin kung gagana na. Ayan, kailangan mo na susian. Hindi natin. Yun. Nakita nyo, pumula. Yan. Meron na siyang power ngayon. So, ganun lang pala kadali. Pakita natin. Bumukas na ang aking dashcam. So, gumana na talaga siya. So, ganun lang pala kadali, mga kabiyos. So, hindi nyo na kailangan pa-diagnose pa. Kung first time natin kung first time nyo rin. Siyempre, gugulantang tayo mga baguhan So, ayan. So, nakaligtas na po tayo sa 1.5. So, yung pagbabalik, ganun lang din kasimple rin yan. Oh, ayan. So, itutulak na lang natin ng ganun yan. So, hindi demo pa. So, ang importante lang po rito sa pinakita ko sa inyo kung paano palitan yung fuse para sa power outlet ng cigarette. Sana nakatulong ako sa inyo, sa mga kagaya kong baguhan din na nakaranas na hindi gumana ang kanilang power outlet cigarette. So, ang cost na ito nung sa akin kaya hindi siya gumana, nagbomba ako ng gulong, sinaksak ko dyan yung aking yung pump. So nakadalawang gulong pa lang ako, hindi na gumana yung aking pump. Akala ko nasira na, nasunog kasi hindi gumagana So nung tinesting ko yung aking dashcam, hindi rin gumagana. So ang may diferensya, power outlet nya ng cigarette. So yun nga, pumutok ang fuse pala. So yun, ganun lang mga kabiyos. So hindi nyo na kailangan pumunta sa Toyota pa para huwag na kayo mataranta pa. So, gagastos pa kayo ng 1.5 para sa idadiagnose kasi parang kunyari hindi nila alam kung saan nakalagay yung instrumental panel, di ba? Pagkataka po yun. So maraming salamat po. Naway nakatulong ako sa inyo. Thank you very much. Drive safely.